Lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Benaran, ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito, sabihan niya kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Nasa pero natay lang natin yung dala guys. Kaya natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya yun. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na, sinasan ka na. Ha? Benaran, ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito, sabihan niya kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahan natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya yun. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Kung magwalay ka doon, sabihan na kayo, okay na. Sabihan na. Ha? Sige. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Ano sa kami? Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Kapatay siya na. Guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Kami. Pwede na lang, wala ka na. Ha? Aran. Panagalan nila. Kung magwalay ka doon, sabihan na kayo, okay na. Sabihan na. Ha? Sige. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Ano sa kami? Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Ayan, napakatot na yan eh. Ha? Kapatay siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Kami. Pwede na lang, wala ka na. Ha? Aran. Panagalan nila. Kung magwalay ka doon, sabihan na kayo, okay na. Sabihan na. Ha? Sige. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys.
sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibok. Pero, ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Guys, yan lalambatin natin yan guys. Ayan, kami. Pwede na lang. Naran, ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka. Sabihan na kayo. Ha? Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibok. Pero, ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Guys, yan lalambatin natin yan guys. Ayan, kami. Pwede na lang. Naran, ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka. Sabihan na kayo. Ha? Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibok.
Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid yan eh. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Kami. Pwede na lang. Sarap na lang. Ha? Naran. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay mo. Pwede sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala sa nito. Yan guys. Yan mga sa kami. Yung natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid yan eh. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Kami. Pwede na lang. Sarap na lang. Ha? Naran. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay mo. Pwede sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala sa nito. Ha? Yan guys. Yan mga sa kami. Yung natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw.
lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Huwag magwalay ka sa biyahe kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko rito. Yan guys. Yan ang asa-asa. Dami. Pero, katay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na, ha? Naran. Ito panagalan dala. Huwag magwalay ka sa biyahe kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko rito. Yan guys. Yan ang asa-asa. Dami. Pero, katay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ba lang? Ha? Naran, ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ko. Sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ba lang? Ha? Naran, ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ko. Sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog.
yan guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, kami. Pwede ka na? Sinabi ka na? Ha? Naran, ito panagalan dala. Huwag ka magwalay ka dito. Sabihan ka mo. Tita. Ilang sabihan mo? Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa kami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, kami. Pwede ka na? Sinabi ka na? Ha? Naran, ito panagalan dala. Huwag ka magwalay ka dito. Sabihan ka mo. Tita. Ilang sabihan mo? Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa kami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Guys.
lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka lang, sira ka na lang. Ha? Naran, ito panagalan nila. Huwag ka magwalay kung ito, sabihan na kayo, tita. Nagsabi. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Ha? Yan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin yung dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Ha? Naran, ito panagalan nila. Huwag ka magwalay kung ito, sabihan na kayo, tita. Nagsabi. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin yung dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Sabihan na kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang, sinasabi na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay kung pwede. Sabihan na kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Ha? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang, sinasabi na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay kung pwede. Sabihan na kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Ha? Yan guys. Yan
sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya yun. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka na? Pwede ka na? Ha? Naran, ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Tita. Sabi. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Yan. Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya yun. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka na? Ha? Naran, ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Tita. Sabi. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Yan. Wala ko nito. Ha? Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Ha? Ito na rin. Ito panagalan nila. Ay, sabihan. Huwag kang magbalay ko. Sabihan niya kayo. Ha? Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko nito. Yan guys. Ano sa asang dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan ako. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Ha? Ito na rin. Ito panagalan nila. Huwag kang magbalay ko. Sabihan niya kayo. Ha? Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko nito. Yan guys. Ano sa asang dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan ako. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Yan guys.
lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka na, sira ka na. Ha? Naran, ito panagalan nila. Ito magwalay ka dito, sabihan na kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Ayan. Katay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na, sira ka na. Ha? Naran, ito panagalan nila. Ito magwalay ka dito, sabihan na kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Ayan. Katay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
magwalay ka dito. Sabihan niya kayo, tita. Sabihan mo. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang asa-asang dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Ha? Ito na rin. Ito talagalan dala. Ito magwalay ka dito. Sabihan niya kayo, tita. Sabihan mo. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang asa-asang dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Ha? Ito na rin. Ito talagalan dala. Ito magwalay ka dito. Sabihan niya kayo, tita. Sabihan mo. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys.
sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan. Ha? Kapatid siya yun. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na? Ha? Naran. Ito panagalan dala. Ito magwalay kang pwede. Sabihan na kayo. Ha? Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan nga sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan. Ha? Kapatid siya yun. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na? Ha? Ha? Naran. Ito panagalan dala. Ito magwalay kang pwede. Sabihan na kayo. Ha? Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan nga sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog.
Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, kami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Sige pa. Huwag magbalay ko dito. Sabihan kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan nasa sa kami. Pero natay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, kami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Sige pa. Huwag magbalay ko dito. Sabihan kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan nasa sa kami. Pero natay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys.
lambatin natin yan guys. Ayan, grabe. Lang rin. Ito panagalan dala. Ito magwalay ka pwede. Sabihan niya kayo. Tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palibog. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid niya. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan. Dami. Pwede ka na. Ha? Yan lang rin. Ito panagalan dala. Ito magwalay ka pwede. Sabihan niya kayo. Tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid niya. Ayan guys. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan. Dami.
dala. Ito magbalay ko dito. Sabihan niya kayo. Isa. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan mga sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan o. Marami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magbalay ko dito. Sabihan niya kayo. Isa. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan mga sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan o. Marami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magbalay ko dito. Sabihan niya kayo. Isa. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito.
guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatat yan eh. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magwalay ka doon. Sabihan na kayo. Tigla. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatat yan eh. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magwalay ka doon. Sabihan na kayo. Tigla. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid mo yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na? Ha? Yan na rin. Ito panagalan nila. Ito magwalay kang pwede. Sabihan niya kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid mo yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na? Ha? Yan na rin. Ito panagalan nila. Ito magwalay kang pwede. Sabihan niya kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid mo yan eh. Kapatid siya na. Yan guys.
lambatin natin yan guys. Ayan o, dami. Yan na rin. Panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natin lang natin yung dala guys. Sirain natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan lalambatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Yan na rin. Panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sirain natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan lalambatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahan natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o. Kami. Yan na rin. Ito pa nakalandala. Huwag ka magwala dito. Sabihan ka o tita. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahan natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o. Kami. Yan na rin. Ito pa nakalandala. Huwag ka magwala dito. Sabihan ka o tita. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahan natin ang dala yan. Palubog.
guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Naran, talagalan nila. Sabi ba? Ito magbalay ko. Sabihan niya kayo. Tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Itirahan natin ang dala yan. Balibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang. Ha? Naran, talagalan nila. Sabi ba? Ito magbalay ko. Sabihan niya kayo. Tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Itirahan natin ang dala yan. Balibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Yan guys.
lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Naran, panagalan nyo lang. Ito magbalay ka dito sa biyahe kayo, tita. Sabi na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natin lang natin yung dala guys. Sigurahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatok na yan eh. Kapatak siya na. Yan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang. Ha? Naran, panagalan nyo lang. Ito magbalay ka dito sa biyahe kayo, tita. Sabi na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natin lang natin yung dala guys. Sigurahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatok na yan eh. Kapatak siya na. Yan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami.
kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan nasa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang, sinabi na lang. Ha? Naran. Ito pa nagalandala. Huwag magwalay ka dito, sabihan kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan nasa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang, sinabi na lang. Ha? Naran. Ito pa nagalandala. Huwag magwalay ka dito, sabihan kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan nasa
Naantay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Ayan, kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Naran. Ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero naantay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Ayan, kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Naran. Ito pala kalandala. Huwag ka magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero naantay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palihog.
guys sa ilaw. Laki yan, kapatak na yan. Ha? Kapatid siya. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka na? Ha? Yan rin. Talagalan nila. Ito magbalay ka dito. Sabihan niya kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Malubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatak na yan. Ha? Kapatid siya. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na? Ha? Yan rin. Talagalan nila. Ito magbalay ka dito. Sabihan niya kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Malubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya. Ayan guys.
Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Naroon, ito panagalan nila. Ito magbalay ko dito sa biyahe kayo, tita. Nagsabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung katay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Paipot-ipot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka lang, wala ka na. Ha? Naroon, ito panagalan nila. Ito magbalay ko dito sa biyahe kayo, tita. Nagsabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung katay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Paipot-ipot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami.
Sabihan niya kayo, tita. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala siya dito. Hindi kasi sila. Yan guys. Ano sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na, sinasabi na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan dala. Huwag mo sinasabihan. Huwag ka magwalay kang ganun. Sabihan niya kayo, tita. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala siya dito. Yan guys. Ano sa kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na, sinasabi na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan dala. Huwag mo sinasabihan. Huwag ka magwalay kang ganun. Sabihan niya kayo, tita. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala siya dito. Yan guys. Ano
sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan. Kapatid yan. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan nila. Ito magwalay ka dito. Sabihan na kayo. O, tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala sa likod. Yan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan. Kapatid yan. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na. Ha? Ito na rin. Ito panagalan nila. Ito magwalay ka dito. Sabihan na kayo. O, tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala sa likod. Yan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog.
Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na? Ha? Ha? Dinaran. Ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan niya kayo. Ha? Nagsabihan ako. Ha? Sabi niya. Ano, tanggal? Saan? Wala siya dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka na? Ha? Ha? Dinaran. Ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan niya kayo. Ha? Nagsabihan ako. Ha? Sabi niya. Ano, tanggal? Saan? Wala siya dito. Ha? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya niya. Ayan guys.
Lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Ha? Ito na rin. Ito pa nagalandala. Ito magwalay ka po. Sabihan ka o tita. Sabihan mo. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala ko rito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Papatas yan eh. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Ha? Ito na rin. Ito pa nagalandala. Ito magwalay ka po. Sabihan ka o tita. Sabihan mo. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala ko rito. Ha? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Paluhog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Papatas yan eh. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Panagalan nila. Huwag ka magwalay kung ganun. Sabihan na kayo, okay na. Sabihan ako. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sigurahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na. Ha? Naran, panagalan nila. Huwag ka magwalay kung ganun. Sabihan na kayo, okay na. Sabihan ako. Ha? Sabi. Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ha? Yan guys. Ano sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Sigurahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na. Ha? Naran, panagalan nila. Sabihan.
guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na yan. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano? Tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na yan. Ha? Yan na rin. Ito panagalan dala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan ako. Ha? Ano? Tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, ang kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya yun. Yan guys. Lalamutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito pala galan-gala. Huwag ka magbalay ka. Sabihan na kayo. Tita. Sabihan na. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan ang asa-asa. Dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog. Yan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, ang kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya yun. Yan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang. Ha? Yan na rin. Ito pala galan-gala. Huwag ka magbalay ka. Sabihan na kayo. Tita. Sabihan na. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan ang asa-asa. Dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog.
natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Yan na rin. Ito pala kalandala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan na. Ha? Ano, pagkan? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Yan na rin. Ito pala kalandala. Ito magbalay ka dito. Sabihan na kayo. Kita. Sabihan na. Ha? Ano, pagkan? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Okay. Pero, nakatay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid yan eh. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Marami. Pwede ka na. Naran. Ito pala kalandala. Ito magbalay ka sa sakyan ka o tita. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Yan guys. Ano sa okay. Pero, nakatay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog. Ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid yan eh. Yan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Marami. Pwede ka na. Naran. Ito pala kalandala.
guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o, dami. Naran, ito pala kalandala. Huwag magbalay ko. Sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa asang dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Tirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang. Naran, ito pala kalandala. Huwag magbalay ko. Sabihan na kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa asang dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Tirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys.
natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang, wala na lang. Ha? Kailangan, ito panagalan nila. Ito magwalay ka sa sakyanan kayo, tita. Sabi na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Pareso dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang, wala na lang. Ha? Kailangan, ito panagalan nila. Ito magwalay ka sa sakyanan kayo, tita. Sabi na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Pareso dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Huwag kang magbalay ka dyan. Sabihan na kayo, tita. Sabihan na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na? Naroon, ito pa nagalandala. Huwag kang magbalay. Sabihan na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Yan guys. Ano sa dami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Itirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede ka na? Ha? Naroon, ito pa nagalandala. Huwag kang magbalay ka dyan. Sabihan na kayo, tita. Sabihan na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko nito. Ha? Yan guys.
sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Yan, kami. Naran, panagalan nila. Kung magwala yung sasakyan kayo, wala. Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Yan lang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Yan, kami. Naran, panagalan nila. Kung magwala yung sasakyan kayo, wala. Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Yan lang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog.
Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Ayan, ikot na yan. Kapatid siya na. Guys, nalalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Naran, palagalan nila. Ito magwalay ka. Sabihan ni Kero. Ano, tanggal? Saan? Guys, ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahan natin ang dala yan. Ikot lang. Ayan, kapatid na yan. Kapatid siya na. Guys, nalalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Naran, palagalan nila. Ito magwalay ka. Sabihan ni Kero. Ano, tanggal? Saan? Guys, ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahan natin ang dala yan. Paluhok. Ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Ayan, kapatid na yan. Kapatid siya na. Guys,
Lalambutin natin yan guys. Ayan, kami. Naran, panagalan nila. Ito magbalay ka. Sabihan niya ako. Ano, tanggal? Saan? Guys, ano sa asa? Kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Kakain natin ang dala yan. Palihok. Ayan o. Ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Malaki na yan eh. Guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Kami. Naran, panagalan nila. Ito magbalay ka. Sabihan niya ako. Tita. Ano, tanggal? Saan? Ayan guys. Ano sa asa? Kami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Kakain natin ang dala yan. Palihok. Ayan o. Ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan o. Kami.
nakalandala. Sagatan. Ito magwalay ko dito. Sabihan na kayo. Tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Kami. May bigaran. Ha? Naran. Ito pa nakalandala. Sagatan. Ito magwalay ko dito. Sabihan na kayo. Tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Ha? Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Kami. May bigaran. Ha? Naran. Ito pa nakalandala. Sagatan. Ito magwalay ko dito. Sabihan na kayo. Tita. Sabihan. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito.
guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. At malinsangan. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Para magpakasyon. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Yun na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ka dito sa biyahe ka. Huwag na. At isang kutya, ang kami, may kapitan. Ha? Na kailangan dahil sa metro at sa bawat minutong pagkakataali Ano, tanggal? ay hindi Saan? tuluyan Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Huwag bumalik sa puerto kapag umiinit, umabot sa bato. Pwede mo yung isang Ayan o. Ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Yun na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ka dito sa biyahe ka. Huwag na. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalangkatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede ka na. Malagalan nyo lang. Bastos, ikaw, Huwag kang magwalay kang ganun. Sabihan ka, oh, isa tita. puno ng gambling ka. Hindi pala magaling. Ha? Naglalaro ka na kasama ng isang babae. At nandadaya pa. Ano? Si Boss Cow ay disiplina Ano, ng tandaan? gambling. Paano niya magagamit ang ganitong mababang paraan? Binata, alam mo ba kung sino ako? Yan guys. Ako ang may-ari dito. Paano Yan ang sa sa sarili kong lugar? Ayan. Tanggap na tulad sa Natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Sama ako sa kanya. HOPH. Ito si Mike Simpson. Kasi ko ng isang bastos. Bukod pa sa hindi mo alam ang tungkol sa Laki yan. pagsusugal. Kapatid na yan eh. Paano mo pinapagawa? Kapatid siya na. Yan guys. Hindi ako marunong magsugal. Pero nandito ka na kanina. Ikaw, bastos. Huwag kang mag-alala. Ang pera mong nawala at ang bagay na gusto mo. Matutulungan kitang mabawi lahat. Kahit sino ay marunong maglaban. Sa tingin ko, isa ka lang na gustong patawanin si Binibining Ray. Isang payaso. Simulan na natin Moscow. Babala ko sa'yo. Kung mandadaya ka ulit. Yan, lalangkatin natin yan guys. Ayan, dami. Ikaw, sinabi ko na, kung mandadaya ka, may kahihinat lang ito. May kakayahan ka pala, sa tingin ko ngayon. Hayaan natin si Binibining Ray ang magbahagi ng barakan. Walang reklamo, sige. Pwede ka na. Ha? Pwede na rin. Ito, panagalan nila. Ay, isang gatay. Huwag kang magwalay kang ganun. Sabihan ka, oh, tita. Limandaan milyon. Ha? Ano yan? Ganito ka. Ang tanong ko mo. Gusto mo takutin ng daga na tulad ng Ano, daga. tandaan? Hindi siya magpapalito. Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Ayan. Natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Ako si May Chencho. Ako ang dapat malagay sa sarili kong gawa. Pagkawalan mo na siya. Binibining Ray. Ikaw ay nagaan
maniwala sa akin. Kung patuloy kang magsusugal, sa pinakamababang kaso mawawalan ka ng lahat ng ari-arian. Sa pinakamalala maaaring mawala ang iyong buhay. Sinisikap kitang iligtas. Nagpapasalamat ako sa kabaitan ni Binibini. Maniwala ka sa akin sa huling pagkakataon. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, dami. Huwag mo na naman. Tingnan ko kung hanggang kailan ka magpapanggap. Go Scout. Sa larong ito, bakit hindi tayo maglaro ng malaking taya? Kung ako ay nanalo. Tao, bagay, kukunin ko ang lahat. Pero kung ako ay matalo, Yun na rin. Ito pala kalandala. Ito magwalay ka din sa biyahe kayo, tita. gusto kong makita kung paano mo ako matatalo. Tapos na. Ang bata Ano, tanggal? dahil sa pagkatalo sa laro ng nakataya na buhay. Ang malaking lagot, nasira ang kanyang utak. Yan guys. Yan ang asang dami. Natatawa ako kasi nandirayan siya. Ayan. Natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Ang hero niya ay kilala bilang Harry Macaulay. Isa sa mga Macaulay Prisoner. Isa sa 4 generals. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede ka lang, pinapagana. Yun na rin. Ito pala kalandala. Ito magwalay ka din sa biyahe kayo, tita. Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Yan guys. Yan ang asang dami. Ayan. Natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Dami.
Huwag ka magbalay ka doon. Sabihan na kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na nga. Yan na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ka doon. Sabihan na kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Ano sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palibog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na nga. Yan na rin. Ito panagalan dala. Huwag ka magbalay ka doon. Sabihan na kayo, tita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys.
sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid yan. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan, dami. Yan na rin. Ito pa nagalandala. Magwala ka dito sa biyahe kayo. Na? Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid yan. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o. Dami. Yan na rin. Ito pa nagalandala. Ito magwala ka dito sa biyahe kayo. Na? Na? Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palihog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatid na yan. Guys, yan lalampatin natin yan guys. Yan, kami. Naran, panagalan dala. Ito magbalay ko dito sa biyahe kayo. Tita. Ano, tanggal? Sir, So maya-maya guys, ayun na, bumaba na kami ng tunnel guys. Pag yun guys. Ano sa kami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Titirahan natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatid na yan. Yan guys. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan, kami. Naran, panagalan dala. Ito magbalay ko dito sa biyahe kayo. Tita. Ha? Ano, tanggal? Sir, yan guys. Ano sa kami. Yung tatay lang natin yung dala guys. Titirahan natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatid na yan. Yan guys.
lalambatin natin yan guys. Ayan, dami. Kinaran, ito pa nagalandala. Ito magwalay ka dun. Sabihan na kayo, tita. Ano, tanggal? Saan? Ayan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yung guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan, dami. Kinaran, ito pa nagalandala. Ito magwalay ka dun. Sabihan na kayo, tita. Ano, tanggal? Saan? Yan guys. Ano sa dami. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Balibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila din yung guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalambatin natin yan guys. Ayan o, dami.
Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Kinaran. Ito panagalan dala. Ito magbalay ko. Sabihan niya kayo. Kita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya niya. Ayan guys. Yan lalambutin natin yan guys. Ayan o. Dami. Pwede na lang. Kinaran. Ito panagalan dala. Ito magbalay ko. Sabihan niya kayo. Kita. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Inaasahan kung hindi lumabas ng katotohanan. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palubog.
guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang, pinasa na lang. Ha? Naran, ito panagalan nila. Huwag kang magbalay ko dito, sabihan kita, o tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Katay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Ayan guys. Saan ka pumunta? Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o, dami. Pwede na lang, pinasa na lang. Ha? Naran, ito panagalan nila. Huwag kang magbalay ko dito, sabihan kita, o tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Kasi ako yung isang member sa pamilyang ito. Yan guys. Ano sa dami. Ayan. Katay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan, kapatid na yan eh. Kapatas yan eh. Ayan guys.
lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Umalis na si Aisha. Saan siya pumunta? Sa Shanghai. Ano ang gagawin niya sa Shanghai? Hindi ko pwede sa minamaliit. Gumawa siya ng isang desisyon. Pupunta sa Shanghai para makita ko. Matutunan ang kasalanan. Hindi ko siya minamaliit. Pwede na lang. Hindi na ako sa'yo. Ito na rin. Ito panagalan-dala. Ako pa ng Diyos araw-araw. Sa Japan. Ito magwalay ka dito sa biyahe kayo. Tita. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Ayan guys. Ano sa dami. Ayan. Natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Napakatab na yan eh. Kapatid siya. Ayan guys. Sa totoo lang, hindi ko matatanggap. Dahil ito ay pinag-iwanisa. Hindi ko nangangailangan bilang lalaki. So, ano? Nakakaroon mo na ako ba? O bakit ang isang araw ay kapag-isip ko? Babalik pa rin ako. Pero sa oras na iyon, ako si Mahaisen, hindi ko hahayaan na bigyan mo ako. At hindi mo na ako baliwala. Ayan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang. Ha? Ito na rin. Ito panagalan-dala. Ito magwalay ka dito sa biyahe kayo. Tita. Tapos nakalimutan. Ha? Ano eh? Ano, tanggal? Saan? Wala ko dito. Si Director Lee. Ayan guys. Ano sa dami. Ayan. Natay lang natin yung dala guys. Titirahin natin ang dala yan. Palihog. Nagkamali ako. Nagkamali ka nga. Sabi mo mag-asawa. Paano nakakaroon ng buhay na walang komunikasyon? Ayan o. Hindi ba mas mabilis na lang Ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Napakatab na yan eh. Kapatid siya. Isang bagay. Nabalak ko hindi sabihin sa iyo habang buhay. Sabihin mo na kung ano man iyon. Baka makatulong pa si Papa. Alam mo ba kung bakit ako nang hihinap ng mga gamot na pangangkabiltis? Bakit kahit matagal na kami lubuhan na kasal? Kaya ka pa rin magkaanak. Hindi ba abala ka sa trabaho? Kaya mo ba? Yan, lalambutin natin Lahat yan ng guys. iyon ay mga dahilan ko lang para matulog siya. Oh guys, good morning. Kumusta dyan? Asos dito, alas 4 pa lang ng madaling araw. Medyo na naman problema. Oh, bukas na sila. Ito na naman ulit na nagbukas. Siyempre, nagsakawin na naman sila ng wala oras eh. Kaya, wag na naman kung
Talagalan dyan ah. Sabi ko, hindi mo maraming butas. Dapat Huwag ka magbalay ka dyan. Sabihan niya kayo, tita. So sabi ko, sabi ko, na ko na yung mga ano eh. Ano, tanggal? Wala ko dito. Sa bandang taas naman tumitirada si Busisi. Oh, ayan oh. Yan guys. Ano sa amin. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Yan o. Ikot-ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Laki yan. Napakatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Pinamintang ko lang yung 3mm na kapalan. Yan lalampatin natin yan guys. Ayan. Dami. Yun na rin. Ito talagalan dyan ah. Huwag ka magbalay ka dyan. Sabihan niya kayo, tita. Ano, tanggal? Saan? Oh, di ba? Yan guys. Ano sa amin. Yung natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Oh, so pagkatapos guys, so ayan na, natapos ang first pass gamit yung stop weight. O, tingnan mo. Parang green tayo. Kasi kalpas na yung bang ka na mag-sprinter. Ikot lang sila din yan guys sa ilaw. Gamitin yung first pass. Kasi kung talaga yung parang yung kalbasyon mo lang. Pagsampa mo sa barko, subo na guys siya sa Laki yan. Napakatak na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. So, kaya na guys, dahil natapos sa yung second pass, so yan, ikabit natin. So, bago natin sa ikabit, lagyan mo na natin sa mga pagpadulas, tigas. Bago natin ipasok, para malawin pa kayo. O, so yan guys, ikabit yun sa guys, ha? O, nakakita sa iyo yung second pass. Basta yun na yun, ha? First pass, stop line, tapos second pass, stringer ka na, win ka na, bunti. Yun na yun. O, so yan guys, so pinakabit ko na yung tubo. So, kung napapansin ninyo, one man army lang si Bakoy dyan. O, minsan niya, Yan lalampatin natin yan guys. Ayan. Dami. pero walang problema. Tuloy-tuloy lang sa pagyabang. Sa pagyabang, sa pagtayo. O, so yan na guys. So, bago ako nagpatuloy, sinuot ko muna yung seat ko na JBL. O, para pa music lang habang nagtatrabaho. Para madali lang yung oras. Tingnan mo mga tikit. O, so tuloy-tuloy lang yung paglagay natin ng bolt guys ha. O, tingnan nyo. Iyak ko na siya sa bandang taas. Sabi ko kanina, baka pumatong ako dito sa baksa. Yun na rin. Ito talagalan dyan ah. So, tingnan nyo, sa Papa meron namang basher magsabi na, Huwag magbalay ka dyan. Sabihan niya kayo, tita. saan ko naman ilagay yung harness? Gusto ko i-submit ko dun sa langit. Saka mababa na naman yan. Pag nahulog ako dyan, hindi lang yan mahulog-hulog. Ang tahulog ko lang yan. Ano, tanggal? Mababa lang yan, kaya ako mahulog. Saan?
Kabayan. Mas kabahan ka kung mahulog ka sa maling tao. Yan guys. Wala kang ngiti, agad yung mga mahulog. Ano sa asawa? Kami. Kaya na ba tuloy-tuloy na Pero, tatay lang natin yung dala guys. Sisirain natin yung dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan, marami. Pag pumunta ka dito guys, sa puso kami sa bukod sa pagkinulit. Ang grabe, sobrang na-amaze ako sa mga nakakapit dito. Ginamit ko guys yung mga white collar Vietnamese soldiers para magtapos sa mga US soldiers. And pinakita rin dito kung paano sila gumagawa niya. Para mag-smart nila guys yung mga kalaban nila. Kung like ko to guys, ang kapag nakapasok kayo sa loob, meron ko yung mga ng mapa yung ginagawa. Now is maybe 200 Ginaran. Ito pala galandala. Ito magbalay ka kasi sa tiyan ka. Tita. Ano, tanggal? Saan? And kapag na-practice yan sa loob, may mga Ayan guys. Ano sa asawa? Kami. Pero, tatay lang natin yung dala guys. Sisirain natin yung dala yan. Palibog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Sa sandaling yun, biglang pumasok ang sekretary. Nakala ng sinasamantala ng binata ang CEO. Bastos, lumayo ka sa aming Panginoon. Nagkakamali ka, ginagamat ko ang inyong Panginoon. Kasinungalingan, ang sakit ng aming Panginoon ay malubha. Pati mga eksperto sa lungsod ay hindi ito magamot. Ikaw na may sariling karamdaman. Cancer patient, ano ang alam mo? Bahala Yan, lalampatin natin yan guys. Ayan o. Marami. ang sakit sa mag-isip ng Panginoon. Pero kailangan ka ng sabi ng 1,000 new buksan. Para pagalingin sa loob ng apat na buksan na ito. Kung hindi ay mawawala ang epekto. Pagkatapos magsalita ng binata, alis na sana siya. Kailangan ng babae na kanasya. Kaya hindi niya ang sisi. Ng Villa 001 sa Piel Punyari. Ginaran. Ito pala galandala. Pupunta rin siya sa Japan. Naisip ng binata. Ito magbalay ka kasi sa tiyan ka. Tita. Kaya muli ang tandaan mo. Apat na pagsiyam na araw na pagpapalit. Kasi naman, pagdating mo Ano, tanggal? Saan? ng babae ang mga salita. Dahil alam niyang walang muna sa kanyang karamdaman. Ayan guys. Ano sa asawa? Kami. Pero, tatay lang natin yung dala guys. Sisirain natin ang dala yan. Palibog.
lang sila ganyan guys sa ilaw. Ang sinabi ng doktor at ng binata. Pumunta sa Biblia para sa Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Yan guys. Sales office nang hindi inaasahang nakasalubong. Ang dating asawa ay mayamang lalaki. Ayaw nang makita si Dana ng malas. Kailangan niya siya, ngunit hinarap siya ng dating asawa. Pagbalik na ng kanya, gusto pa niya, pirmahan ng binata ang insurance. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Hindi naisip ng binata na malapit na siyang mamatay. Ngunit iniisip lang niya ang pera. Biglang ang mayamang lalaki ay niyakap ang kanyang asawa at sinabi niyang pagkamatay niya, agad siyang magpapakasal sa mayaman. Nangangalis ka pang magpakita sa akin. Noong araw sa ospital, muntik na lang ang lalaki. Kumuha ka ng artista. Akala namin, siya talaga ang pamilya ko. Pero Naran, panagalandala. ay kasal na sa pangalan. Magbalay ka din. Sabihan niya kayo, tita. Yung babae sa ospital, artista lang ng ninyo. Ang mabuti ko sa hindi niya alam sa lahat. Pulis ka. Kaya kung ayaw ko umalis. Anong gagawin mo? Ang artista. Nagastos na ang maraming pera. Naubos na ang pera mo. Naging kulubi ka na. Alam mo na sa Tiyan Con Garden. Yan guys. Maraming nalaman. Wala sa asa. Yung natay lang natin yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Ngayon tawagin mo. Palibog. Ayan o. Paikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan, kapatid na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Mak na pinili, na mabaho. Bakit kita pinaalso? Bumalik ka na dito. Ipagpatuloy mo ang pagpapakilala sa amin ng bahay. Paulang mundo, gagabayan ko lang. Ang ginoo na ito, hindi ko magtatagal. Bagay pinagad ako. Hindi may diferensya ka ba sa utak? Sa litsura ng ganyan ka pinili. Makakabili pa siya ng bahay dito. Binibili, huwag mong itakil ang paggalang. Bumalik ka na dito ngayon din. Kung hindi, isang tawag ko lang. Yan, lalambutin natin yan guys. Ayan, dami. Hindi kita tinatakot. Ang kuya ng aming kuya ay ang inyong manager sa sales department. Huwag maging mapagmataas. Huwag kang magpalinlang sa pinili na ito. Mag-sorry ka na at ipagpatuloy ang pagpapakilala sa amin ng bahay. Paumanhin ko, ipinapangako kung babalik ako agad. Madali lang ito. Ayaw mo ng paggalang. Tignan mo kung ano ang gagawin ko sa'yo. Panagalandala. Nangangahas kang hadlangan ako. Ikaw, para lang magpakitang gilas. Wala ka ng kahihiyan. Sasaktan mo pa ang isang inosenteng babae. Karapat dapat ka bang maging tao? Humingi ka ng tawad. Bitawan mo ako. Ikaw na duwag na aso. Pakawalan mo ang aming kuya Ning. Pakawalan mo na siya. Kung ninyo, alam mo ba ang koneksyon ng aking bayaw? Gusto mo bang mamatay? Ginoo. Hindi ko na ipaliwanag ng maayos. Sa kanya, kasalanan ko ito. Hindi kailangan humingi ng tawad. Pakawalan Natay mo lang na natin siya. yung dala guys. Sitirahin natin ang dala yan. Sandali. Palibog. Hindi ba ito ang peking susi na dala ni Nuevo na may nakaukit na 001? Hindi ba ito ang bahay na bibilhin natin ngayon? Nakagawa pa ng kaparehong susi, eksaktong kapareho, kaya pala naloko niya. Ang sales lady na ito, ganito po kasi yun Ginoo. Kahit pareho, na susi ng Villa 001. Ang susi ng inyong Villa 001 Ikot lang sila ay ganyan sa guys sa apartment ilaw. area, habang ang susi ng ginoong ito ay sa Villa area. Anong Villa area? Nagbibiro ka ba? Ang mga bahay sa Villa area, kahit alin, ay mas mahalaga Ayan, sa kapatid na yan eh. apartment namin. Kapatid siya na. Ayan guys. Siya pa, karapat dapat na magkaroon nito. Itong si Luyon na hamak na sales lady.
Isa rin bang artista na hingin mo? Sige, ngayon, kung mabuksan mo ang pintuang iyon ng mamahaling Vilya, luluhod ako sa iyo at hihingi ng tawad. Kasama siya, pero kung hindi mo mabuksan ang pinto, sa harap ng lahat, luluhod ka at lilito ng 3 beses. Tapos hihimuran mo ang aking sapatos. Sige, napagkasunduan. Yan, lalampatin Pero na. natin yan, guys. Ayan, oh. Matapang talaga itong si Nuyon. Sa tingin ko, planong hindi tumupad sa pangako. Magmamalaki tapos tatakas. Kung huwag kang mag-alala, tumawag na ako. Sa kuya ko, lahat ng exit sa subdivision ay nakasara na. Ngayong araw na ito, pipilitin kitang lumuhad at umawang parang aso. Talaga namang makapangyarihan ng aking bayaw. Subalit, kawawa naman ang sheriff lady. Hindi siya marunong tumingin. Pinagkamalan pang tao itong basura na si Nuyon. Ngayon ay nawala na ang kinabukasan niya. Ginoong Nuyon, kayo po, kung ano na aking nakikipagpustahan ako. Ano, tanggal? Paano nangyari ito? Kwentang taong ito. Paano nagkaroon ng susi? Para sa Ayan, guys. Ano sa kami? Pero, tatay lang natin yung dala, guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ikot-ikot lang sila ganyan, guys, sa ilaw. Sabihin mo ninakaw mo. Ang susi ng Vilya, nakipagsabwatan kay Nuyon. Malaki yan. Kapatid na yan, eh. Kapatid siya na. Ayan, guys. Sinasabi ko sa iyo, Yan, lalampatin natin yan, guys. Ayan, oh. Kami. Ito rin. Ito pa nakalandala. Sinasabi ko sa iyo, Kung magwalay ka dito sa biyahe kayo, tita. regalo ng alam ko. Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Sa kanya, ang susi nito ay ninakaw na niya. Yan, guys. Sinasabi ko, Ano sa kami? Pero, tatay lang natin yung dala, guys. Sisirahin natin ang dala yan. Palubog. Ayan, oh. Ikot-ikot lang sila ganyan, guys, sa ilaw. Malaki yan. Kapatid na yan, eh. Kapatid siya na. Ayan, guys.
Yan, lalampasin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang, sarap na lang. Ha? Naran, ito panagalan dala. Ito magwalay ka dito, sabihan na kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Ha? Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Malihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw. Laki yan. Kapatak na yan eh. Kapatid siya na. Ayan guys. Yan, lalampasin natin yan guys. Ayan, dami. Pwede na lang, sarap na lang. Ha? Naran, ito panagalan dala. Ito magwalay ka dito, sabihan na kayo, tita. Sabihan ako. Ha? Ano, tanggal? Yan. Wala ko dito. Jungle. Yan guys. Yan ang sa dami. Pero, natay lang natin yung dala guys. Sisirahin natin ang dala yan. Malihog. Ayan o. Ikot-ikot lang sila ganyan guys sa ilaw.